May direct yes. Parang hindi grocery ko yung natin dito. Tatayo ako dito. Hi vlog! Sorry. Paano painitin natin? May pilihan ng mangyayari dito. Transition, saglit lang. Grabe, tatlo pa sila nagpaprito. Ter! Kahit pagtulog mo, pagligo mo. Alo! Hey guys! Welcome to another episode of L Diaries. And for today's video, we're going to... Tabu! Punta kami ng third floor. Yes. Para po. Para kumain. Yes. So we're here na sa third floor. So punta lang kami ng food court and then kakain. And then later, after namin kumain, punta kami ng grocery para bilhin yung mga kailangan namin for dinner and for breakfast tomorrow. I guess I'm gonna go with... So we just ordered our food, guys. And meron na si Ana! Hala! Ganyan ka sa mga manonood ng vlog. Paano patahimikin ng isang kaibigan? No? Yes po, ano po yun? Meron na yung food. Let's pray. Yeah. Coffee kami, guys. Ice vanilla. Regular? Nice vanilla. Regular. Dalawa, ices pa. What do you want, Elsie? Tapos sa'yo. Okay na? Okay. Okay na. Meron na yung coffee. Brought by... Sarap na talaga itong ano nila, ice vanilla. Sarap makdo. Without ng makdo. Without ng makdo. Guys, ano mas masarap? McDo or Jollibee? Comment down below. Let's coffee before biyahe ng Yes. siguro mga 1 hour or magwa 1 hour. Going to Tabu. minutes. Pero depende sa driver, no? Tamis lang fresh vanilla. Oo. Check mo to. Wala, pero wala Okay okay lang. lipstick. Ano ba yung sa'yo? Uy, direct kiss. Parehas kami ni Mariel ng lasa. Ala ka. Baka sa'yo yun. Mga lipstick ko. Nag-switch na ng mga inumin eh. Check mo. Yan yun. Ito nga. Sobrang diin. Sobrang diin. So pupunta lang kami sa grocery. Anong bibili natin sa grocery? It's gonna be the food, The food and like the amenities amenities and yes. and the resort. And we're gonna buy the resort? Yes, it's gonna be like the 60 million only. Wow. It's really only. It's nothing. Ano? Natatayo ako, guys. Secret Pwede ba dito sa cup? Hindi mo Jolly. sinasabi. Baka mandiri yung mga nanonood. Sorry. Pasintabi po sa lahat ng mga kumakain dyan. Kasalukuyan po Dito tayo tayo nakakain yung ngayon. hypermarket. So we're here at hypermarket. Bakit sila? Bili lang kami ng mga ingredients, guys. Uy, yung ano po? Ay, yung coffee. Yun na yung coffee nila kasi nga bawal magpasok ng coffee. Ano ka na yung pagkaragalitan niya? Eh, walang malilit eh. Hindi yan lang. Ay, para pang kape pa. 50 pesos sa umaga. So, okay na yan. Yan na lang para may pang... Or may dala yun sila. Wala ka? Yeah, ito na lang. Wala pa yung ano.
Bento box para sa... Kanina sa harap nyo, hindi nyo pinansin. Sorry naman. Grabe pinapagod yung galing sa barko. Guys, may free taste. Ano po to? Chicken breast then crazy cat. Ano po to? Ano yan? Crazy cat to, tapos chicken breast naman. Walang kayo. Ito? Thank you po. Ano ba pinili na ito? Going kami sa counter para mag-bayan. Uy, ba't may pilian ng mangyayari dito? Ah? We're going to the car. Ano ba to? Sino ang driver? Dalawang car yung ginagamit namin. Ito yung kay Kessler. And yung isa is kay Dave. Ayan. Ano meron? Manggugulo lang po. Stop the car, sabi nyo! Ilang May oras dikis. yung nakalagay sa Waze? It's gonna be Than 1 hour. Hindi ako like rin. See you guys later. Iniwan kami guys. Nasa kayo. Sige, kami na yung driver. 500 meters. At the roundabout, take the second exit on 52 Kalina Cagayan Road, West. There's nothing I won't do. I'd risk it all for you. To hold your hand and call you mine. 14 minutes going to our accommodation. Nag-stop lang kami kasi bibili sila ng isda for our dinner. Weather today is okay lang siya. Medyo gloomy siya. We're here. Treetops. Sobrang loob ng daan. Hey guys. So, nandito na tayo sa my treetops. Dito yung accommodation namin. And, mag-check-in lang kami. Kuha na namin and we're on the way to our room. Ay, dito tayo bababa. So, walang wifi dito, guys. 1995 here, you know, like what the heck? Pahirapan ng signal. No wifi. Ano sabi niyo walang wifi? Ano, Mariel? Walang wifi. Ano ba sabi mo walang wifi? Okay lang. Wow! Sir! Madi lang ako sa Yeah. Kahit pagtulog mo, pagligo mo, dapat suot-suot mo yan. Pag wala akong tissue, mamaya papamunas ko. Palagay naman ako. Ito yung view, guys. So, meron pa dun sa baba. So, ano na lang, pa-mention na lang, tatag na lang. Tag na lang si Dave. Dave Sanwan. Hello po. Hi guys. Sige, sige. Maglaban mo yung Brazilian dance mo. Ano, sis? Ay, can you put it to me? Dito sa may ano? Sa may... No, no, no. Ano, no. Dun sa taas. Alam mo lang kulang. Sige. Madam. Madam, ayaw mo bumaba? Wait lang, hindi ko Ano sa paa mo? Nag-hiking ka? Ah, sige. On the way sa room. Medyo risky yung daan, guys. Ano ba itong mga kasama ko? Here's the pool. Nag-explore lang kami sa area, guys. And this is the view. Dito po tayo ngayon. At so, anong masasabi mo sa campsite na ito? Okay, thumbs up siya. What about you? Okay, ganun siya. Ganun. What about you, Kes? Ay, so yes. What about you? The vlogging area. Vlogging area? Vlogging era? Vlogging area. Okay guys, so i-haul namin yung mga yan.
prito, guys. Tatlo nga. Okay na. Si Abe to, siya yung pinakamaraming ambag talaga. Yan ang gusto kong marinig. Naghugas, ano pa ginawa mo, Abe? Turgay. Kapit lang mo sa tira pa sila eh. Sana na sila? Balikan natin. Tinanggal pre. Ganun. Anong gagawin natin for today? Hindi sasayaw. Sorry. Luluto. Magri-grill ng isda. From this to this. Watch and learn kung paano painitin ng niluluto. This is our leader. 1, 2, 3, go! O, diba? Uminit siya. Kami ni Marian yan. Papansin nyo medyo old vibe yung dito kasi nasa 1990s tayo guys. Sabi nila no wifi, pretend to be 1990s. So, sige. Dito tayo sa mga kakahuyan. O, sige. Night swimming! Night swimming with the girls kasi nagkukok ang mga boys. Swimming area. Maliligo muna kami bago kami mag-dinner. Ayan, yun na niya sila. Five, 6, 7, go! Justin! Raw! May kuryente na daw pong Abe, try mo ka. Basahin mo. Hindi ako eh. Kunin mo yung pala. Tapos bawa ka lang kanay paano mo. May naka-uslim pa ako pa dyan natin. Wala eh. Yala mo siya. Vlog mo to? Transition. Ayan, hayaan niyo yung Hi guys! Welcome to my vlog. So, andito kami ngayon. Bigay mo yung tabo kay Abe. Abi. Lagyan mo ng tubig. Abi. Sinusunod mo kayo. Hi vlog! Pangalas mo na babot ko sa'yo. Hindi, basahin mo muna dyan sa baba, pre. Ha? Basahin mo muna dyan sa baba. Nakabasa siya. Uy, Abi siya. Baka nakaganyan. Hi vlog! Welcome to my guys. Basahin mo nga, anak. Basahin mo. 40 days. Basahin mo. Pinagdasa na ako. Kaya sa amin na yung tabo. Sa tabo. Alis kayo dyan. Oh. Ang galing, grabe. Sige ba? Tama na po yung swimming pool. Pabawasas niyo. Ayan na. Go na, Abe, go na. Isa pa. Bawin niyo tabo. Uy, grabe. Abe, wag na madumi. Uy! Wala naman. Anong color yun? Brown. Nude. Spell nude. Brown na nga na. Y. N-Y. Or N-Y. Dalawa sana yung ano dito kabe kanina. Yung disgrasya. Ikaw at si Daniel. O yung mag-best friend ka mo. Two casualties sana yun. Girls, I need is your beauty and a beat. Parang graduation song. Can make my life complete. So for lamig. Nigilaw na sila. Si tinataraan tayo Sorry. We're going to have our dinner first before going back to the pool. Kasi sobrang lamig.
Okay pa, okay pa. Okay pa, thumbs up, thumbs up. Okay, I'm like Thumbs up kung okay pa. cold, you know. Ganun, sakalang bawa. Parang mo gawin ko kay Ice. Yan nga eh. Ikom! Hindi, sakto na saan? Pag ano, yung ice. Ano yun? Pinapunta ako ng pulis dito, sabi mo yung Hindi ako yung naglagay ng powder. Hindi ako naglagay ng powder. naka-green yung kumatay. Ako lang nagtimpla. No, not me. That's my fault. We're gonna eat. Thanks, chefs. Ano ang bag mo? O hindi. May ambag siya, guys. Ano ang ambag niya? Eh, yan yung ambag niya. Ayun na yung ambag mo rin. Ngayon at bukas. Thank you po. Kamsahamnida. Hi guys! Kimi na ito pala to. Kanya-kanya pinggan na pa. O sige, sino ang sa'kin makabot? Sana. Puts bamboo. Kapo yun. Guys! 1, 2, 3. Kaya lang ko ngayon. Ano yan? Concert sila dito. Kailan? What time is it where you are? I miss you more than anything. I'm back at home, you feel so far. Waiting for the phone to ring, spending all the feeling upside down. I don't even wanna be in this town. Try to figure out the time zones making me crazy. You say good morning, then it's midnight, going out of my head alone in this space. Is it where you are? Somebody's in my home. I'm taking a picture in my car. I hate the thought of you alone. I've been keeping busy all the time, just to try to keep you off my mind. Trying to figure out the time zones making me crazy. You say good morning, when it's midnight, going out of my head alone in this space. Masarap ba dito? Wala. 오빤 강남스타일 거기 한 잔에 여유가로 일단이는 여자 커피식 모전에 원샷 때려서 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 pulls me in enough to keep me guessing. Confessing, yeah. Oh, I've been shaking. I love it when you go crazy. You take all my inhibitions. Baby, there's nothing holding me back. You take me places that tear on my reputation. Manipulate my decisions. Baby, there's nothing holding me back. I got it. The know she gave me when you left. You're my first true love. She ain't got a won't you dance forever young. Forever young. Paano na kayo? Paano siya? Kaki!
Nag-farm pa kanina. Nag-busy ako, pre. Guys, say hi to Flora. Malika, natatay siya. Check ako natin, hindi lang ako pag... Pagpunta lang tayo na. Kung gaano kasarap sa pakiramdam. Wait lang. Yan. Stay there. Good dog. Hop. Wait lang. Good dog. Kiss up my Aalis na si Daniel, huwag niyo na inaaway. Libre mo gulo daw mamay din ah. Sige. Legit ah. Mag-post ka muna dyan sa Mag-post ka mo sa vlog. Sige. Hi guys! So, andito kami ngayon sa Avichon guys. Vlog takeover. Vlog takeover guys. Andito kami sa Avichon ngayon. Ayan guys, andito kami sa isang kotse. Abe, Dave, Dane, and of course, may-ari ng phone tsaka ng vlog si Maria. So guys, kasama rin namin sila. Ito mga motor guys. Itong nangyayalo ng motor, sila Kuya Jomar yan. Ito namang Yamaha, sila, ano yun? Sila ano? Sherilyn. Sherilyn. Sila tita. Sila tita Sherilyn guys. Sila Margaret. Oh, ayun na sila guys oh. Sila Jonathan, si Benedict, Aray! si Maricar, tsaka si, sino yung isa? Yung isang babae? Yung tita? Jonalyn guys. Yan kami guys. Guys, may isang kotse pa pala kasama guys. Doon. Spam Hi guys. kayo guys. Hi kayo guys sa vlog ko. Hi kayo sa vlog. Oo. Kayo guys, vlog takeover to. Titikin natin guys. Welcome to my guys. Ayun guys yung artista. Uy, artistahin oh, ganda. Ay guys, mahihain siya. Kala mo naman talaga. Narinig sa vlog. Eh, cut out. Edit out. Mamaya guys, bababa na kami ngayon. Update ko na lang kayo mamaya. Hey guys, we're here at Awichon Village. This is for our day 2 trip. We're just gonna explore the area. And if balak niyo pumunta dito, may entrance fee na 100 pesos. Good afternoon po. Look at the view. Sobrang ganda. Music ka. Anong tricks yan? Pakitaan mo kami ng tricks. Hi guys! Wow! Dito kami guys sa... Saan to? Sa taas. Sa Avichon guys. Ay, mag-selfie tayo. Okay, game. 1, 2, 3, go. Uy, akin yan ah. Saan ganyan ka mag-drive sa? Medyo maluwag na eh. Hey guys, we're here at Mangdo for our lunch. 248 for our lunch, late lunch. Actually, kagagaling na namin ng Avichon. And ngayon, magla-lunch muna kami. Hey guys, with my girls. Let's take our lunch, guys. Sapat na reason. Hindi kasi lahat ng sayaw madaling matutunan.
Thank you so Bye! Thank you so much! Dave, bye!